Humarap bilang resource speaker si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Past President Rene Romero sa pagdinig ng Committee on Public Services ng Senado sa operasyon ng Motor Vehicle Inspection System Project ng DOTR-LTO. Pinanindigan ni Romero ang kanyang puna sa irregularidad sa sinasabing no human intervention sa testing kung saan bumagsak ang kanyang well-maintained na BMW sports car. Hindi po nila nakuha ang i-explain mabuti sa akin bakit bagsak on the second round yung testing, no? At the same time, when I was observing, nakita ko may nakasakay na technician sa loob ng kotse while the test is going on. So sabi ko sa sarili ko, siguro merong binibreak ito. So I asked the facility manager, sabi ko, is there a human intervention sa testing na ito? Ang unang sagot sa akin, wala po. Ibinunyag ni Romero na sa human intervention na brake test na isinagawa ng Quick PNBIC ay may malaking tiyansa na bumagsak ito, lalo na kung tauhan ng inspection center ang tumatapak sa pedal ng preno. So, ang tingin ko po is that hindi po consistent yung human intervention. Palagi sigurado may margin for error yan. Tinignan ko po yung IRR na inisyu ng LTO. Dapat mag-apply ng no less than 90 kilos braking force para matest yung brake ng sasakyan. Ang human error na sinasabi ko po, Madam Chair, is that sometimes baka yung technician ng mga PMBIC, ang tapak niya 30 kilos lang instead na 80 or 90 kilos. Natural, babagsak po ang testing kasi mahina ang pagtapak. Pero pumosisyon si LTO Chief ASEC Edgar Galvante sa panig ng Quick PNBIC at pinatotohanan pa rin na ipinagawa ni Mr. Romero ang kanyang sports car, kaya ito nakapasa. Yung sa kanilang reading po, nung isinubject sa test yung sasakyan, nakakita nilang may kakulangan do sa threshold na sa preno. At yun po ang kinoment nila at para korekin ng may-ari. At dinala naman daw ito ng may-ari do sa kasa at nung ibinalik, nakapasa na po. Pero sa tingin ng technician, kung pwede po, sa tingin ng technician, in-adjust po para mag-comply. Naipakita naman ni Romero ang katunayan na nakaparada lamang ang kanyang BMW sa kanilang garahe. Patunay na hindi sumailalim sa pagsasayos sa ibang talyer at tanging sa BMW Premier Car sa City of San Fernando lamang ito sumailalim sa maintenance inspection at walang ginawa sa kanyang brake system. Apela ni Romero na ang kakulangan at kapalpakan ng inspection ay hindi lamang nangyari sa kanya kundi sa maraming motorista. Hindi naman daw siya siningil, ngunit para sa negosyante, papaano naman ang mga motorista na pinatawan ng re-inspection fee? Kung yung mga kababayan natin na lalo na tamang-tama lang yung ginagastos nila sa testing, bumabagsak, pabalik-balik. Buti po kami, hindi po, I would like to correct yung sinabi ni ASEC Galvante, no? Hindi po ako nakolekta ng 900 sa testing. Nilibre po kami doon, hindi po kami siningil. Sa investigasyon ng Senado, hindi lamang ang integridad ng mga vehicle inspection centers na inusisa kundi maging ang kahandaan ng DOTR-LTO para ipatupad ito. Lumalabas sa pagtatanong ng mga senador na hindi maaaring sa pamamagitan ng isang memorandum order ay magpatupad sila ng alituntunin na limitado lamang sa ilang rehiyon sa bansa. Makikita po natin na the program launched by the DOTR nationwide, which covers persons similarly situated, is not being applied equally to persons similarly situated because they are not ready. Paulo G. Santos, CLTV News.